Hi! Welcome sa isa na namang episode ng Unbox Minute. Ngayong episode, titingnan natin itong RC60i speaker galing sa Polk Audio. So ito ay ceiling speakers. So kung makikita natin itong box, meron ding information on in-wall speakers na dadaanan natin mamaya. Sa side, meron din siyang information para sa installation. Sa baba yung iba pang impormasyon sa manufacturer or Polk Audio. Tara, tingnan na natin ang loob ng box. Siyempre, di mawawala ang documentations na may kasamang user manual or product guide para sa RC60i series or in-wall or ceiling speakers at iba pang units. Meron din siyang mail-in product registration card and another product registration para sa kanilang promotion kung saan pwede kang manalo ng grand prize. Meron din siyang cutout cards as guide para masukat at mailatag ng maayos yung speaker sa ceiling at meron din siyang paint mask kung magpapapintura kayo ng ceiling. Tingnan natin yung speaker mismo. Meron siyang kasamang screws for mounting. Puti siya sa harap, sa likod naman makikita yung magnet. Meron din siyang stickers para makita yung model number na RC60i at yung Polk Audio branding. Sa side naman makikita natin yung speaker magnet at yung cone at syempre yung circuitry at itong black and red para sa binding post. Sa harap naman makikita natin na ang ganda ng itsura niya. White steel baffle siya na may solid white plastic plate sa gilid. Pwede mo nang i-pause ang video para basahin ang specs. Para sa deep dive review ng speaker na ito, huwag kalimutang i-hit ang like and subscribe buttons. See you in the next videos.